Good morning mga moms! Hello, hello, hello sa inyong lahat. So for today's video, eto na nga, dumating na yung aking mga pinakahihintay at love na mga package. So una, buksan na natin tong, ito yung aking in-order. No? Ito yung aking binili mula sa Temu. Dahil yung mga sizes ng paa nandoon na magmamatch. Well, I'm still praying and hoping na magkasya sa akin itong heels na to. Kasi pikit mata ko po siyang binili talaga. Nakakaloka. As in, parang siguro mga 5 days ko siyang inanok muna siya, in-add to cart ko muna siya. Alam ko namang madala sa inyo o karamedi sa inyo ganito yung ginawa, yung nag-add to cart ka lang muna, tapos bukas babalikan mo siya, titignan mo siya ulit kasi baka bumaba na yung presyo, nagmura na siya, no? Tapos hanggang sa makalimang araw, sabi ko, ano ba yan? Siguro nag-less lang siya ng mga nasa 500 plus. Sabi ko, sige na nga, kunin ko na to. Pipindutin ko na. Lalo na nung dumating na yung salary. Sabi ko, sige, ano na nga, i-add to cart na, ano na natin to, i-check out ko na siya. So, this is it. Ito na mga moms. It costs 3,149. Yun po yung presyo niya. Originally, mga nasa 3,800 to. So, 3,149. Nakakaloka. Kaya tingnan natin kung talagang worth it siya. Kasi magagamit ko to sa mga shows and gigs namin. No? Lalo na ngayon, October. Fairness ha, packaging. Sa packaging pa lang po talaga namang maganda ang box, hindi eme-eme. Oh, pa-coloring ba siya? Oh. Ito na. Ay, dali, sorry natin box na. Ready? 1, 2, 7. Oh, hindi nyo ba rin siya makikita kasi yung cover siya ulit. I love it. Oh. Wow! O, diba? Halos sabi ko siya no kay Gwen kasi ay stretchable din. Oo, yung color lang yung nagkaiba kasi yung kay Gwen white. So, yung sa akin, ayan, may mga rhinestone. So, ayan. Tapos glass po yung kanyang heels. So, dahil medyo mabigat na ako, ganyan yung kinukuha ko. Hindi na ako nagpo-pointed. Pero before, I used to wear pointed heels. Up to 6 inches. No, hindi pa ako ganito kalaki. So, i-try natin. Testing natin siya. Ha? I-testing natin. Yun. Ay! Malaki nga yung tail. Pero okay lang. Diba? Nexi, no? Nexi ng next week. Oh, diba? Siya din. Ha? Hindi abot yung stretching. Ganyan lang siya. Diba? Sana lang wag magtanggalan yung mga bato-bato. Diba? Okay, next. Ito naman. Itong next natin na item ay mula kay Ate Belkis. Ate Belkis, thank you so much for this. Ayan. And gusto ko lang din shout out si Ate Irish. Tama ba? Siyang Irish na nagpadala nito sa akin mula dito sa Pilipinas. Since galing kasi ito sa China. Oo. Tapos sabi niya sa akin na nag-PM siya, nakita ko yung mga boots mo, yung mga heels mo, ang gaganda. Sabi niya, type ko rin yan. Kaya nung nakita niya yung mga heels doon sa store na malapit sa kanya, in-orderan niya kami. Yun. Eto, sabi niya kasi, eto lang yung pwede niya munang maipadala. Sa amin muna ni Brenda, kasi yung kay Gwen, isa susunod na package yung bibigay niya. Sa ngayon, ito lang daw muna. Kasi nakisabay lang siya. Sada natin.
na. Ano? Ba yan? Bigay sa atin natin Belkis. Sa timing kan, wala akong pamilya. Ha? Ay, sorry. Sorry naman. Ayan. Ito na yung mga bigyan natin Belkis. Ne? Ate Belkis. Belkis? Yes, na nasa China. Sa'yo daw tong gold. Ayan. Hopefully, kasha. Ay, kasha nga. Malaki. Hi, Ate Belkis. Thank you so much for this one. Sa'yo daw yung gold. Oh, diba? Carry. Tapos ano lang to, make it short. And, Pag natuloy. Good luck. I love it! Sakto na may ano siya, may Lock. ano sa dulo. Boom. Kasi nga malaki siya eh. Parang pang ano lang yun. Then, Perfect to siya sa ano. perfect short. Hindi, yung ano natin. Nice outfit. In northern outfit. Tapos, ito, pwede naman daw natin pagpalitan to. Paano Pero hindi? yan, sa'yo daw yan. Kaso problema nito, madali ito masira sa atin eh. Ito oh. Pang high heel. Oh, Madali mabasa. another Thank you, Ma'am Belkis. Kasi nakita niyo rin yung mga ano natin eh. Balik-balik ba yung boots namin? At kasi, pabalita na kami! Yung kay Gwenda sa susunod na ano, kasi ito pinasabi niya na sa tao. Kung yan naman siya, marami siyang pabitbit. Ayan, thank you for this. Sakto rin. I love it. Thank you. Hindi mo papalaki ng maleta namin. Ayoko talaga ng ganito na shoes. Mga pang high hello lang. Hindi ako makaano nito. Mga pang high hello lang yan. Hindi ako makatamling-tamling. And meron din siya mga binigay ng mga flat shoes. Ito, mga pang... Pwede ba ito pang BIR? Yes. Oh, diba? Gaganda. Sila yung... Wow! And this is mine, yung color. Yung rainbow, i-partner ko doon sa Kasha. Ah, Ay, malaki. ambisyon. Size 10! Ang taray naman ito. Di ba? Ang cute. Ito, Principe K. So at least may mga magagamit na kami para sa mga ano namin dito. Pag may mga ganap-ganap kami dito, di ba? Thank you dito, ate. Finish niya talaga tong rainbow. Oh. Sabi ko, 10 kasi ako feeling ko. Ayan. Thank you, Ate Belkis, Thank for you, Ma'am Bel. this. Ayan. Ayan tayo mga ano. Picture ako para makita nyo ng malapit. Malapit. Gusto ko picture ng naka-outfit. Pag nakawin na labas. Ang ganda yun, no? Tapos ano lang, short. Diba? Mga simpleng ano lang, pag-ingat. Ako mukhang mapupuno talaga siya. So, ate, hopefully, madala natin. Thank you, Ma'am Bel. Madadala namin siya at magagamit sa aming mga shows. Thank you so much. So, mabibinyagan na siya this coming October. Prepare lang ako, alis kasi ako. Ready na siya. The Mag-ready na siya. square But, new... bakit magkaganyan ko? Yan, saan pa lang. Ito, magaganito. Magabi pa ito. So again, thank you so much Ate Belkis for this, sa mga shoes na to. I love it. We love it. Nako, for sure, magagamit talaga namin ito sa aming mga shows. Gusto ko rin ito. Kasi kung kasya sa kanya, kasya din sa akin, ng medyo pilit. Pero, ang pila naman kasi yung pagitan. Parang, ang lamang ko lang kay Brenna, yung dito ko, sa paa, malakas malapad. Ganun. Uy! Oo ba? Thank you, Ate Belkis. Social ha. Oh, I love it! So, ayan. Mga additional na magagamit sa aming mga shows and gigs. Abangan niyo yan this coming October 3. Nandiyan kami sa Bacolod. Dalawa yung venue namin dyan. Tapos, October 7. October 7 na yun. Basta sa Bacolod, sa Leyte, Sultan Kudarat, and Zamboanga. Zamboanga, Sultan Kudarat. Magkita-kita po tayo dyan, ha? Again, Ate Belkis, thank you so much. And to Temo for this wonderful heels. Just really hoping na hindi ako agad mangalay. So,
itesting ko na siya agad-agad this coming October sa aming first event na October. Then, see ya! Thank you so much! Ayan, at dahil nga malaki sa akin siya ng sobra, kay Gwen siya mapapadpad. Ay. So, paano niya? Hulugan na lang, friend? So, pag mo kong singlon ron. Sakto sa kanya, Tsaka stretch up. Hindi ka ngalay? Siguro, kuan pang ano to, hi, hello. Aba, kung mga guest, ano lang. Guesting lang sa radio. Hindi ka nakikita. Ayun, sakto sa kanya. 44 kasi yan, Dapat pala mga 42 lang ako. Yung Mga first set. Ha? First set. First set, pang intro lang na. Tapos may wala na, okay na. Kaya siya, sakto. Yung ganda-gandahan ka lang sa umpisa. Tapos,